大家好，我叫 Abby. Welcome to Mandarin Express. Dito sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano ba magtanong, especially magtanong ng location. Kaya guys, tara na! Umpisa na natin ang klase natin. Excuse me, how do I go to Taipei train station? Sorry. No English. Sorry. Minsan, kung gusto nyo magtanong, medyo mahirap siguro, kaya mas mabuti kung marunong ka ng konting Mandarin pag nasa Mandarin speaking country ka. Kagaya ng Xing Wen Taipei 车站在哪里? So, yung unang word, Xing Wen. Ibig sabihin po nito ay pwede po magtanong. Taipei 车站 ay Taipei train station. 在哪里? Ibig sabihin nito, nasaan. So, parang tinatanong nyo po kung nasaan ba yung Taipei train station. Ito yung sagot natin. 直走. Ibig sabihin ng 直走 ay diretso lang yung paglalakad. 就好了. Dire-diretso na, pwede na yan. Okay, parang okay na yan. Turn right. Yo. 转. Tapos pag turn left naman, 左转. Cross the street, 过马路. Pag nasabi na nila nasaan, sasabihin mo, 谢谢. Ibig sabihin nito ay, salamat po. Ito yung very simple na isang paraan na para magtanong. Pwede kayo mang-practice dito. Susunod mong bibigay ako ng mga iba pang vocabulary for your reference. Restaurant. 餐厅 hotel. 饭店 park. 公园公园. Tapos night market. 夜市. Tapos department store. 百货公司. Saan ba yung Taipei 101? Taipei 101. 西门町. Tapos ano pa yung mga public transport? Parati din natin magagamit yan eh. Kagaya ng MRT, 捷运 bus, 公车 aeroplano, 飞机 train, 火车 taxi, 汽乘车 airport, 机场 bus station, 公车站 MRT station, 捷运站 train station, 火车站. Diba, madali lang. Pwede nyo yan isulat para matandaan nyo. How's your class today? Okay lang ba? Madali lang ba? Kung gusto nyo pa matutunan ng ibang bagay, please let me know dito sa comment. Kung gusto nyo po tong video ko, please subscribe my channel and follow my Instagram. 谢谢! Bye-bye!